So ayun mga kaibigan, magandang gabi sa inyo. Nakabili po ako ng bearing. Nangyari, ginawa namin nakaraan, nagpa-preset kami, no. Nangyari po ito. Yan, hulog. Nabasag po siya kasi ewan ko, ginawa nila kasi wala daw kakapitan yung yung clamp kaya nangyari, nabasag na. Bali, dalawang bearing ngayon nabasag na. Yan dulo nyo. Ngayon bumili ako ng bearing, halagang secret na lang. Ito, pinapresin ko. 100 pesos ang bayad. Yan. Nililinis na ng ating mekaniko ang gear. Meanwhile, Yan, nabuo na ang makina. Naikabit na yung ito, segunyal. Yan, ayos na siya, oh. Grabe, ang hirap. Ang hirap talaga ng pyesa ng motor na to. Bumili, kinabit na to ngayon. Yung kinabit na, naputol naman yung kickstarter na spring. Yung spring naputol. Kaya ngayon, biyak ulit siya nangyari. Ngayon, bumili ako ng spring. Kaso, yung nabili ko yung spring, hindi siya brand new, second hand. Kasi ang hirap talaga ng hanapin ng pyesa ng Raider JFI. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, ingat kaya nyo, ingatan nyo yung mga motor nyo. Kasi tulad nito, FI, Raider J, ang hirap ng pyesa. Yan, okay na siya, nakabit na. Pare. Yan. Okay na. Okay na yung kanyang kickstarter. Yan. Ay, putik na talaga si ay, saya pag-breaking na yan. Kita, 6 ta, 7. Brush niya. Sa mga katangahan niya, nakakaumbatang na. Kung bumabela marami guys, tatandaan nyo mga washer na yan, importante yan. Oh my! Importante ang mga washer. Siyempre, bobombahan nyo ng mga langis para Dumulas. para pag lagay ng tornilyo. Yon. Good.
Bagong Ayan mga primary. kaibigan, yan yung aking biniling primary clutch sa halagang 712. At yun yung second hand. Pakita ko nga yung second hand, Brad. Saan yun? Ayan. Na. Bale, ito yung binili ko second hand, no? Naloko ko dito sa ano to, primary clutch bell assy na to eh. 1,000 kung binili to, pero ganito na itsura niya. Naman tayo mo yun, oh. 712 makinis. Di ba? Kaya kailangan kay mga kaibigan, bago kayo mag-search muna kayo para alam nyo. Search para alam nyo kung saan kayo makakamura, no? Nauuto minsan tayo ng mga kapwa natin tao eh, no? Kumita lang eh, talagang walang magagawa, ganun talaga eh. Ayan, kinakabit na ang aking bagong primary clutch. Yan. Na malapit na sa katotohanan mga kaibigan. Malapit na sa katotohanan. Katotohanan, taklit. Buwan. Ang tawag dito? Maraming tawag dyan eh. Nalimutan ko na. Kakasearch ko lang dyan eh. Iba-iba tawag din sa motor. Oh, may iba-iba tagatawag. Rider J yan eh. May Barako. May Pure. So ayun mga kaibigan, ito na. Tapos na yung motor ko. Hindi ko na siya na kompletong videohan, gawa ng gabi na siya umuwi na ako noon eh. May pasok pa ako, kaya yung pagbalik ubo na yung motor ko. Kaya abangan nyo lang mga kaibigan na susunod na aking plano sa aking motor ko, anong mangyayari. Yun, nagpapasalamat nga pala ako sa mekaniko ko, si Joshua Duusin. Dahil ang galing niya, ayos niya ng maganda ang aking motor. Mga kaibigan, hanggang dito na lang. Kung napadala ka lang sa aking channel, pa-subscribe naman dyan at hit the notification bell para lagi kang updated sa aming video. Bye bye!